So hi everyone! Good morning! Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video, igagala ko yung mga kaibigan ko from Cebu. Pero ito siya, nakailang Manila na to. So igagala namin itong dalawa. First time nila mag Mall of Asia! First time sa Mall of Asia, pero parang kagaya lang siya ng Singapore. I've been to Singapore many times. Hi guys! Ayan si Jury from Cebu. First time mo din dito. Yes, first time. Kanina pa siya yung atat na gusto ng pumunta ng MOA. Kasi gusto niya ano? Itigil mo na yan! Picture mo ko sa globe. Ayan, pipicture daw sila dito sa globe. Side cut lang guys. Outfit check! Ay, ano masasabi mo din? Nandito ka na sa Mall of Asia. Wala, parang normal feeling lang sa akin. Curious lang ako dati kung ano. Pero isa sa pinakamalaking mall. Di ko pa rin masasabi, di ko pa rin ako napasok. Pero ngayon, mapasok na, masasabi ko siguro. Oo. Kasi pag napasok mo na, doon mo na masasabi. Ay, wala. Ikaw, Jory, how's your first impression? Masaya kapag kasama yung mga kaibigan. At may Ang Mall of Asia ang sinasabi ko. Plastic can. Taon siya, basawang ko an. Para sa global opok. Correct. Iba talaga sa Manila. Maraming masasarap. Tarong nga, nagiglito kang masasarap. Masarap. Lasap na lasap, ang tunay na sarap sa magic sarap. Okay. Isa-isa mag-adyo dito, oy! Uy, pinamatel eh. Pinamatel. Yan guys, dito kami ngayon sa Kinangan Coffee. First time ko dito. Sabi nila masarap daw to. First time ko i-try yung Kinangan. Isang 12 nun, at saka isang And ililibre kami ni Jury! Thank you so much! Tapos mamaya ulit sa lunch. Mamaya ulit sa lunch, ililibre tayo ni Jury. Ay hindi, si Aldrin pala manglilibre sa lunch. Di ba ililibre mo kami sa lunch? Uy, ililibre mo kami sa lunch? Oh, pero sa Cebu na. Kanilang tawang order. So i-try natin yung coffee na Kinangan guys. Kasi may nag-recommend sa akin ito. Hindi ko pa siya natatry. More on Starbucks at saka Coffee Bean tayo. Ngayon, susubukan natin kung totoong masarap yung Kinangan nila na coffee. So ang in-order ko talaga is yung Kinangan latte, iced kasi masarap daw sabi ni ate. Yes. So ano masasabi mo? Ano masasabi mo sa coffee? Matcha latte din isa na. Yung non-coffee, matcha Wala latte. pa. Yan guys. Kinangan Coffee. Ayan si ate. Ate, okay lang mag-video? Si ate nag-recommend. Si ate Ivy. Available yung chocolate. Masarap ba talaga yung Kinangan? Yes po. Tapos frap sana yung orderin ko pero you recommend ice. Kasi Masarap. yung best seller nyo. yes. Also the frap din po. Wala Wala ba din pa chocolate po. So yun yung guys, yung mga yung coffee nila guys is parang Starbucks Yung price wala lang po or is coffee yung mocha bean. chicken and signature dog. So in order natin is Kinangan latte. Kay Ate Ivy. Hi ka muna Ate Ivy. Hello. Nice. Ano po Ang ganda ulam ng niyo? smile! 12 gapon. Ang ganda ng ngipin mo. Naka-brace ka dati. Salted caramel na lang isa daw. 12. Ang ganda ni Carla. Ay, Salted caramel. Kasa, uy. Kasa, Ay, di mo din ka ganag-matcha eh. ano pangalan? Ano pangalan mo? Ariana. Ariana sa gabi, Ariel sa umaga. Uy, Jury, bayad na daw po. Okay. Ice Kinangan sa'yo to. Frap salted caramel. Di, ice Well, Kinangan 20 ounce akin yan. Sa kanya yung 12 ounce. Frap salted caramel, 12. Ice matcha latte, akin So, i-total mo, magkano? Ice Kinangan. Magkano lahat? Magkano? 1, 2, 3, 4, 5, 600. Tama na. Ay, 580. Ha? 600 ako. Malapit. Kasama pala natin si Charisse. Black hair. Si Charis pala to. Hindi tumalab yung hormones. 580. Thank you so much, Jury, sa coffee. Mamaya ulit lunch. Passing.
Ay, si Carlo pala mamaya sa lunch. Thank you so much mamaya sa lunch. Si Ron man ang lunch, pusan siya. Ako chika. So sana masarap yung Kinangan Coffee. Daro ang lamig. Nadaanan na namin ito. Say hi muna. Hi guys. Ayun, maulod. Ayan na yung coffee namin. Pangalan kay Ariana. Ariana. Kami ako ano kay Karamel man, klaro kayo. Frap yung sa'yo? Okay. Sa kanya yan. Kinangan. Ito sa akin. Kinangan din ito sa akin. Eh. Pinakulamig na dyan. Uy, mag-thank you kayo ulit kay Jury. 1, 2, 3. Thank you, Jury. Thank you. Dili dyan ko mag-thank you kay. Mag-thank you daw ka kay. Wala na daw. Ah, dili jud ko mo to ano. Sige na thank you nimo pre. Sige ko nimo libre ang gyapon. Ako sa kutuan. Jor ka ni ma. Walang katot. So, dumating na yung coffee natin. Let's try. First time mo try ano yung matcha latte. Parang yung order. Yeah. Ay, hindi lang. Bili mo na yan ata. How was it? How was it, the matcha? Parang kuan lang siya man ay lasag tsaa ba kanang Lepton tea ano. Ay, first time mo mag-matcha? First time lang ko nila try. Ganyan talaga yung matcha. Oh. Kaya pala. Ay, ganito pala lasa ng Ano lasa yung sa'yo? Bayang kopi ko bro. Ito daw? Yung sa'yo, kamusta? Anong lasa sa'yo? Lami, ganan pa ni. Anong lasa? Ganan pa ni guys. Tagalog, uy. Masarap. Ako. Cheers. Try ko nga yung sa akin. How was it? Ay, day. Yan din, lamig sa matcha latte di ay. Mura siya Lepton tea. First time lang ko try ani. Para siyang caramel macchiato. Para siyang caramel macchiato. Kinangan coffee. Pero Samoa. Diba? Pero niya, balik may IT park eh. Dito kami lamig na dito sa Don Masya to. Okay naman siya. More coffee. That's what I always like. Gusto ko mas mataas yung coffee kaysa sa tamis. So for me, it's 8 out of 10. Bye kayo. How about sa'yo? Yung rate mo to? 5. 5 out of 10 sa'yo. Ako kay 7. First time ko Seven din out. ka sa'yo. 8. 8 out. Ay, parehas kami nga. Ginagayo-gayo mo kasi parehas tayo eh. Masarap. Gano'ng kasarap? Mas masarap pa rin ako. Ay. Eh! Bye kayo. Wala na si Fred. Okay naman siya. Kape. Pero not bad ha. Kaya ganahan man ko ka ng... Where's that milk tea? Ganahan man ko lasa sa Lepton tea. Well guys, okay naman yung coffee nila actually. Itong in-order ko na Kinangan latte, para siyang caramel macchiato. Caramel macchiato pa rin siya. And then, yes, especially gustong-gusto ko yung mas mataas yung content ng coffee. Yung may pait kaysa sa tamis. So, for me, 8 Anong out of masasabi mo 10. sa Thai? Masarap siya. Hindi lang pala ako mahilig sa pagkain, silang dalawa din. So, ngayon, bibili na naman kami ng Turks. Mas gusto ko yung Turks kaysa sa shawarma. Ikaw, ba't ayaw mo kumain ng Turks? Mag-line akong tiyan. Tagalog. Spicy? Oh, spicy. Kasi Tagalog ko. Sasakit yung tiyan mo. Kanang tandugunon akong tiyan. Touchy daw yung ano niya. Ano? Spicy? Spicy. Yeah, shawarma. Mas masarap kasi yung... shawarma. Mas masarap kasi yung Turks. Ba't kayo nag-aaway sa bayan? Ay, snack ka na. Measure Hindi mo, para ka talaga si Charis dito, oh. Si Charis. Nakasama ko na din si Charis sa personal. Charis Pimpungkol. Or Charis Pimpungko sa carbon. Para ikaw, para ka si Mitoy. Hindi ko yung mama. Yan, ang sarap. Ayan. Kuya, pinatoast mo yung wrap. Thank you. Oo. Yung pauling na daw. Yung ano? Yung pauling na. Yan naman gusto mo. Tignan mo, oh. Tinost niya. Ayun, patingin kuya. Ano ba? Ayan. Sarap yan. Thank you, kuya.
Yan guys. Mas ma-recommend ko sa inyo yung Turks kesa sa shawarma. Uy! Hindi sponsor ha. Yan. Ay, dinamihan ni Kuya. Sarap. Kuya, pwede madagdagan yung onion? Yes. Thank you po. Ha? Training? Apo. Thank you po. Akin na yun kuya. Baka mabigay sa kanila. Thank you, Charis. Awa. Press agnaw sa nabaligya. So ayan, nag-change outfit sila. Ang bulbo si Ang naka-black naging blue. Ang naka-black din kanina naging white. Ang anong color kanina yung ano mo? Baby blue. Ayaw nga pala. Naka-baby blue ako kanya. Ngayon naka-black siya. Ako lang yung hindi nag-change outfit. Blue is out, black is in. Uy, talaga yun. Ang ganda mo naman. Nasa una dyan, sa panahon pandemic. Medyo na nga nani. Look the difference. Very different. Yan o. Ang fresh nila. Ay, hatid nyo lang ako tapos kayo lang sumakay ng Grab puntang Binas ka na. Video call na lang tayo. Pwede ra. Sure ha? Promise? Ang fresh nila. Ano to? Tara na, let's go. Let's go na ba? Let's go. Bye ka! So, ayan guys, dito kami ngayon sa Shakey's. Dito na kami sa Venice Grand Mall Canal. Basta? Venice Canal. Mall kasi to. Mall siya actually. Grand Mall? Yun. And then, nandito kami sa Shakey's kasi merienda daw ito. Pero anong oras na? It's 5:42. Tapos merienda pa siya para sa amin. So yun guys, nandito si Aldrin. Kamusta yung picture taking dito? Nakakapagod din. Daming mga kuan doon. Pero kamusta naman ang Venice Canal? Medyo madubi na siya ngayon. Pagdating ko, biglang dumumi. Pagdating biglang dumumi yung tubig. Buti pa hindi na sa ako pumunta dito. Kain tayo, tayo. Okay na to. Ikaw, Carlo, kamusta yung Venice Canal? First time mo to sa Venice Canal? Oo. How's Venice Canal? Kanal. Ikaw, Cherry, kamusta? Experience? Karaoke mo? Okay po. Paano okay? Sulit Ano yung masasabi gala mo? namin kasi may D1, may D2. Isang araw pa lang, may D1 ko na sa picture. sila rin yung nagutom. Ako hindi man ako nagugutom. So, sinamahan ko lang sila para din, syempre, charot. Pero di ako hindi gutom yun. So yun guys, after namin dito sa Venice Canal, pupunta naman kami ng BGC para mapuntahan naman nila tsaka as in personal nila makita kung gaano kaganda doon. And medyo mahal kasi yung mga foods doon. Nagtitipid kasi kami guys. Wala bang karinderya doon? Charot lang. Kitipid kami guys. Sa sobrang tipid nila, yung merienda, 2,000. Noo ko. Ito kasi yung mayaman sa amin actually. 2 large ang kinuha, pwede namang 2 medium. Tapos siya yung nagbayad guys. Thank you so much. Kanina, nang libre ng kape siya. Ngayon, ang libre ng pizza ay si Carla. So, thank you so much Carla sa libre mo sa amin. Naway mabusog mo kami. And then mamaya sana malibre kami ni Aldrin ng dinner. Bye ka, oy. So mamaya na lang guys, merienda muna kami. Kita-kits mamaya sa BGC. And ayan guys, nandito na kami sa BGC. And then, pinakita ko lang naman sila sa pinicture ko sila dito sa my big screen. Ayan, para meron din silang memories
guys. So, how was it? Maganda yung kuha mo. Maganda It's ito. like Singapore. Like Singapore. Yes. Diba you've been in Singapore? Yeah, I've been there in Singapore last 2 years ago, I think. Kailan ka babalik? 2023. If I have enough money. Charing. Ikaw, how was your experience dito sa Bonifacio Street? Pagod pero solid. Paano sulit? Kanina ka pa nagre-reklamo daw. Oo nga, pagod nga pero solid kasi nalibot namin lahat. Dito ko na ang Maynila. Hindi pa lahat. Ay, hindi pa lahat. May bukas pa, di ba? May bukas pa. Oo. Gusto mo yung Binondo? Ano nasabi mo? Then guys, sa picturean ko naman na sila dito. And then, ayun, papahinga muna kami bago kami umuwi ng kondo. Char, naka-kondo! Naka-kondo ang yayaman! Ang yaman mo! Naka-condom lang. With letter N. Yes. Okay, pipicturean muna daw siya. Picture na, 1, 2, 3. Wait lang. Ay, wala pa ba? Wala ba pala? Sorry. Wala pa. Sorry. Ay. So, ayun guys, ginala ko rin sila dito sa Gentle Monster. Ayan. Dito sa BGC. So, ano napansin mo sa Gentle Monster? Dito ka. Ano napansin mo sa Gentle Monster? Parang totoo yung balahibo niya. Parang totoo, no? So, kung titingnan mo siya dito, kahit yung dito niya, yung balbas niya. Tingnan mo, di ba? Look. Marami pa mga ano dun. Check mo. Then, meron din sila mga sunglasses, eyeglasses dito, Ben. Ha? And ayan guys, nakauwi na kami and then nag-grocery kami kaunti kasi wala na kaming foods. Pero ang gin-grocery nila pang laseng talaga. Wala tayong magawa. Ang mga mayayaman kong friend. Thank you ulit, Jury, sa sa sponsor. Our Saray Gag Market, guys. Di mag-all. Ayun. So, ayan, papasok na kami sa condominium. Oh, ang lamig. Sobrang nakakapagod for today's video, pero carry. Uy, masaya ba kayo sa trip nyo? Siyempre. Sa ginawa natin today? Last gala natin to. Uy, tago ko. Bakit kong last gala? Sabi Pwede mo. Ito ng last din. The rest din. Hindi, pwede. Gagala pa tayo next day. Saan? Saan? So, dito nga pala kami ngayon sa Shell Residence. Sa A&B. Sa mga gustong pumunta. Uy! Hindi, joke lang guys. Your friend, Yes. i-register ko silang buwan ng loan. Tapos nandi. How are you? I'm fine. Charis Pimpenko. I'm good.